Yo, what's up guys? Upang Farmer's World na naman tayo. Dito po ay matutulog na sana ako guys. Alas 5 na po ng madaling araw. Medyo puyat na tayo at yun nga medyo hirap na yung boses ko guys. Pero bigla ko pong nakita ito 3 hours ago. Ayan, so around 2 AM siguro, 1 AM mga ganon. Ay nilabas nila itong instruction naman nila guys. About naman dito sa 2FA. At yan nga yung in-announce nila dito na maraming pinagtawanan nila itong update na to. Kasi big update daw. Tapos ito lang daw yung update. Okay yan. Kailangan natin yung mga security na yan guys kasi 'di ba na balitaan niyo po merong nag-hack daw ang sabi ha. Pero sa tingin ko nag-rug po yun eh. At hindi lang siguro nila inamin. Hindi ko po alam ang full story pero sabi nga nila na hack daw dyan sa Wax blockchain. Bagsak po guys, talagang galing sa kalawakan ay bumagsak yung isang game dyan sa Wax blockchain. At maganda nga to na meron tayong mga ganitong security, di ba? Ina-update nila yung security. Hindi lang puro feature, di ba? Pati itong kung ano yung problema na meron, ayusin. Hindi lang puro yung hinahanap natin, yung mga future update, di ba? Future update, future update. Kung meron problema sa in the meantime, maganda din habang ginagawa yung future update ay maayos itong mga problema. At isa nga po ito dahil merong nagkaka-hack, merong mga kakababalaghang nangyayari at hinahack nga itong mga account dito. So maganda yan, meron tayong 2-factor authentication at ito nga ang isa itong crafting cost na yung parang mga ticket yan. Ayos na nila yan, pwede na daw gamitin. Pero ako po ay wala ako niyan kaya hindi ko po mapakita sa inyo. Pero pwede po natin mapakita guys ito namang 2FA, 2-factor authentication. Paano ba gamitin to? Kasi in-announce na pero marami pang ang hindi alam siguro paano gamitin at ito nga parang lock na to. So pagka nag-login tayo dito guys, login lang tayo dito sa Wax wallet natin. At dito nga, isa po ito sa security itong mayroong kang password, di ba? Dito sa Wax wallet mo. Pero guys, ay one layer lang po yan ng security eh. Pag nakuha nyo po yan or pagka pinakagaya po sa akin, ay trusted ko po itong scholar ko. Kaya nga pinaka-scholar ko, di ba? So binigay ko po yung login ko. Pero pagka andito na sila, kunwari tinopak sila or sabihin nilang or na-hack, di ba, ng iba, ay pwede nilang kunin yung laman ng account mo dito sa Farmer's World. So hindi mo pwede pagkatiwala. Yun yung mahirap sa iba, kahit yung mga ibang whales kailangan nila magpuyat o kailangan nilang bantayan yung mga scholar nila, di ba? At ako din po, ganun din po ginagawa ko. Pero dahil meron na po tayong 2-factor authentication dito po sa lower left po natin yan, may lock dyan. At pagka-clinic nga natin yan, pwede na nating i-set up yan, medyo mabagal lang. At meron nga tayong lock dito guys. So pag sinet up mo yan, ay magkakaroon ka ng second layer of security. At ano ba yung second layer of security na yan? Yung 2-factor authentication na yan guys. At papakita nga natin sa video na to. Pero bago natin i-lock ang mga bagay-bagay dito sa account natin ay nag-shopping ako ng wood guys. At yan nga, wag niyo pong gayahin basta-basta ito. At dahil nga gusto natin makapag-craft, diba, ng ibang gamit, ay magka-craft naman tayo ng excavator. Yan. Para pag na-craft na natin, uy, meron tayong discount. Ano to? Wala tayong discount card pero check natin kung magkano ha. At ito nga yung ticket dito guys, itong crafting. Maganda pala, bumili ako nito eh, no? Ang mahal na. Ba't ang mahal nito? Ayan, tingnan natin yung lowest guys ha. So mahal siya guys, wala akong wax ngayon eh. At ayokong maglabas ulit. At 5% lang yung crafting return. Magkano ba yan kung excavator? Lagal natin 24,000 po kasi kailangan na wood. At kunin natin yung 5%. At magkano nga yung 5% na yan? 1,200. Malaki din pala guys yung matitipid mo. So sana magkaroon tayo nito in the future. Ang ganda nga pag 15% eh, no? Pero ang mahal na guys eh, pag nag 10% ka, almost 50k na rin yung ano, mas mahal pa sa tools. So ito guys, craft na natin. Magda tayong mag-discount na yan. Wala naman tayong ganyang ticket. Buti nga kung meron, pero ito wala. So meron na tayong gold, meron na tayong wood. At yan nga, ka-craft na natin to guys. Bago natin i-lock or itong buong account natin para mas secure tayo. Mining excavator successfully guys. At ito na, moment of truth. Day 2. So day 2 na po guys. Yan, pasensya na po kayo. Kailangan ko na pong i-cut yung recording ko. At napakita nga natin itong paggawa natin ng mining excavator. Pero bago po natin i-activate or enable po natin tong 2-factor verification natin guys. Yan nga yung pinaka-target ng video na to. Ay mag-craft muna tayo ng isa pa. Konti na lang yung kulang natin guys. At kung titignan nga natin dito sa calculator ay yan po. Fishing net ay sapat na po para naman maging green po ito lahat. At ang price nga ngayon guys medyo tumataas. Itong day 2 naman natin. Yan, medyo may nagpa-pump at nagkakaroon nga ng mga matataas, malalaking resistance dito guys. Di ko po alam kung resistance yan or mga fake yan. Pero ang lalaki po ng mga buy orders na pumasok dito. So wag po kayo ma-FOMO
mo, huwag kayong basta-basta. Tanong po kayo dyan sa Discord sa mas nakakaalam sa nangyayari. At ako po ay nagpapakita lang dito naman as a diary sa ginagawa ko naman dito sa Farmer's World. At sa wakas guys, ito na. Pwede na tayong mag-craft ng fishing net. So wag na natin patagalin guys. Mayroon na tayong wood. Kinonvert natin galing sa food. Craft na natin para naman ay maging sustainable na tong pinaka-farm natin at makumpleto na nga natin na ipag-green lahat ng mga resources natin dito guys. So fishing net successful. Yan, meron na tayong fishing net guys at dito nga yan sa chest. So tignan natin. Yan na po yung fishing net. Try ko nga kung pwede bang i-wear. Kasi meron akong isa lang na membership sa food. So hindi pwede guys. Hanggang 3 lang. So ito na guys. Tatanggalin na natin tong fishing rod. Na-remove na. Asan ba yung fishing net natin yan? Fishing net natin guys is wear natin yung fishing net. At ayan guys. Successful na. Yan. Nakalagay na dito yung fishing net natin. At pwede na nga nating gamitin. So mine na natin to. Meron siyang early din po yung fishing net. Pero dahil nga meron akong bronze membership, pwede po yan 2 charge. So mine na natin to para naman makita natin yung reward dito guys. 20 ngayon nakalagay dito na reward. Pero iba-iba po yan So 17 lang yung nakuha natin. 17.5. Pero kailangan natin makita naman dito naman sa calculator. Ayan guys, green na lahat. Yan yung gusto ko makita, matagal na nga. At ngayon lang ako naka-experience na green na po lahat ng ano natin dito. So sustainable na po yung farm natin guys. At ayan guys, tuloy-tuloy yung pag-angat ng presyo ng wood, yung presyo ng gold. Pero hindi ko po kayo pino-FOMO. Yan po ay update lang natin guys. Yan, di ko alam kung bakit tumataas yan. Ang target ko nga ito naman 2-factor authentication guys. So enable na po natin, pakita po natin sa inyo. Dito nga po yan sa lower left. So meron po ditong icon ng lock guys. Yan naman yung 2-factor authentication or itong ang 2FA. So pag click po natin guys, may lalabas po na window. Yan, ang kailangan na po natin gawin ay i-enable naman to. So ito guys, pag enable nyo po ay ito naman yung window na lalabas. Meron nga tayong 2 option. So paano ba to gumagana? Ang isang option po natin ay scan po itong QR code na to guys. Gamit naman itong Duo or ito namang Google Authenticator. So kung ayaw nyo naman gumamit ng cellphone guys, kasi baka nababahala kayo na baka mawala yung cellphone ninyo or ano man mangyari, baka hindi nyo ma-access yung cellphone ninyo in the future, meron naman tayong code dito guys. So yan po yung code natin. Kopyahin nyo po yan. Huwag nyo po yan ipapakita at kahit nga itong QR code, huwag nyo pong ipapakita sa kahit na kanino po. Yan po ay mga security code nyo, itong QR code na to at ito naman line of code na to, itong mga letters, itong mga numbers na to guys. So pagka na-save nyo na po yan sa isang secure location, kung ano man yan, sa papel man yan, sa hardware man yan, sa software man yan, sa online man yan, kaya na po bahala kung ano man na secure ang gusto nyong gamitin. So kukopyahin nyo lang po yung code nyo guys, yan, at ipipaste nyo po dito naman sa 2fa.live, yan. Pag sinubmit nyo po, maglalabas siya ng code at yun ngang last 6 digit naman sa dulo guys, yan naman yung code natin na kagaya nga nung nilalabas nitong Google Authenticator, itong 6 na number sa dulo. Ayan, dumami nga kasi nga sinubmit ko ng sinubmit. Pero yung 6 number sa dulo guys, pagka hininga naman tayo ng code dito naman sa Farmer's World. So pagka po na-secure na natin tong 2 option natin na code, next na po natin. At ito nga yung lalabas guys, pag na-next na po natin, yan naman yung backup key natin. So kung sa MetaMask, para po yan yung pinaka seed phrase natin or ito nga private key. So wag nyo pong ipapakita sa iba yan, i-secure nyo po yung code na yan. Kasi pag hindi nyo po ma-access yung una nating option, di ba? Ito naman yung pinaka master key natin guys. Ito naman yung pinaka susi natin dito naman sa account sa Farmer's World. So wag nyo po yung ipapakita naman sa iba. So pagka na-secure nyo na po yung code na yan, kung saan man nyo sinecure po yan, next nyo na po, ayan, magbibigay na tayo ng verification code natin guys. Kagaya nga na sinabi ko kanina, pwede po tayong gumamit yung sa phone natin, sa Google Authenticator o dito naman sa 2FA Live naman natin guys. At yun nga 6 na nasa huli. Gamit naman yung code na kinapi natin na sinecure nga natin yung una. So ito na po yung 6 number code na lumabas dito sa Google Authenticator ko guys. So pag nalagay nyo na po yan, and next nyo na lang po. Ayan, next nyo po at lalabas naman yung pinaka option ninyo kung anong pwede nyong gawin dito sa 2FA. So meron dito nakalagay guys, lifetime at lock feature. So ano ba tong lifetime? Ang lifetime po ay yan po yung pinaka lock time nyo. Ibig sabihin, pagka pumasok po kayo dito sa 2-factor authentication guys, ay meron kayong countdown na kailangan sa 30 minutes matapos nyo po yung mga bagay
bagay-bagay or mag-automatic lock po siya. So dito po ay pwede nyong ilagay 30 minutes or 1 hour. Siguro 30 minutes lang, di ba? Kasi hindi naman natin every now ay kailangan baguhin po itong mga feature na to. So dito guys, sa lock feature naman, dito naman ay nakalagay kung ano po yung ilalock nyo. Kunwari, withdrawal, yung withdrawal po ng mga token natin galing sa in-game palabas. Unstake na mga item natin guys, so hindi nila pwede makuha yung mga item natin. Crafting, pagka nakalock po, hindi sila pwedeng mag-craft. Yan, marketplace or itong market, pagka naka-check po, hindi po sila pwedeng bumili sa market. So siguro ilalock lang natin guys at para hindi nga tayo mag-unlock, di ba? So kahit naman tayo bumibili tayo sa market para sa barley naman natin. So ilalock ko po ito namang withdrawal lang tsaka itong unstake. Pero hindi po pwedeng kumuha itong scholar natin ng mga tools palabas sa in-game, di ba? At hindi rin sila pwedeng mag-withdraw. So make sure lang na wala kayong mga item na nasa labas ng game na nasa Wax wallet nyo pagka binigay nyo po ito or pinagamit nyo sa iba. So next natin guys, at after naman yan ay malalock na po itong mga bagay-bagay kung ano man yung nilock natin dito sa lock feature dito naman sa in-game. So yan, naka-enable na po guys. Authenticator enabled at medyo meron na tayong second layer. Level 2 secured na po. Ito namang account natin dito naman sa Farmers World. So ano ibig sabihin niyan guys? Ang nakita ko kaagad dito, pwede na tayong magpa-scholar na mas secure, di ba? Ito pong account natin, pinapa-scholar ko po ito kahit nga walang 2FA or itong pinaka second layer of security. Lalo naman ngayon, di ba, na meron na tayong 2FA, mas secure na po na ipa-scholar po natin ito namang account natin dito or mga account ko, ano mang kung ilan man yung account nyo dito naman sa Farmers World. So yan po yung kinagandahan nitong 2FA guys. Napakalaking bagay. Yung iba medyo hindi nila nakitaan kung gaano ka-importante itong 2FA, pero ako po ay sa tingin ko ay napaka-importante niyan guys. Dapat nga sa umpisa pa lang ng game ay meron na yan. Hindi lang yung pinaka-wallet mo, di ba? So meron kang wallet, meron kang 2FA, so mas secured na yung account mo, hindi na basta-basta anytime pwede maglabas ng token, hindi na basta-basta anytime ay manakawan man kung makuha man yung Wax wallet mo, di ba? So yun po yung video natin guys about naman dito sa 2FA. So sana po ay nabigyan kayo ng information about naman dito sa paggamit sa 2FA at meron nga po ako dito mga extra mga tools na yung isa po nitong Stone Axe, di ba? Papag-giveaway natin. So hindi pa po tapos yung raffle na yan guys, sali po kayo sa giveaway na yan. Ilalagay ko po yung link na yan sa description para pwede pang sumali yung iba. So yung mga extra tools natin guys at meron tayong extra 2 silver member card. So ang gagawin natin yan, lilipat natin sa isang account, lalagyan natin ng 2FA, gagamitin natin itong 2-factor verification at magiging another scholarship po yan dito sa Farmers World natin guys. So yun po, nakita nyo po nung clinic ko po, meron pa siyang hindi pa nawala. Pwede pa tayong mag-change kasi po ang lifetime nga niya nilagay ko 30 minutes. So hindi natin every time kailangan natin maglagay ng code, so meron siyang 30 minutes. After 30 minutes guys ay maglalak na po ito, hindi na po natin mapapasok agad ito ng ganito. Kailangan natin maglagay ulit ng mga code galing naman dito sa Google Authenticator or dito nga sa 2FA.live. Gamit nga yung method na pinakita ko sa inyo kanina guys. So yan yung kahalagahan nitong 2-factor authentication. So I think hanggang dyan lang po muna ang video natin guys, at least, di ba? Nag-green na po yung account natin. Kahit 25 lang po yung daily. Dito po hindi na natin kailangang magpasok ng resources kasi po naka-green na siya lahat. Sustainable na po yung account natin. At yan nga dahil nga dito sa nangyaring dip. So sa dip na to guys ay binigyan tayo ng opportunity pero hindi pa rin natin alam ha. So kayo na po bahala guys, hindi ko po kayo iniinggan yung pumasok. Depende po sa risk meter ninyo, depende po sa tanong-tanong po kayo dyan sa Discord. Mas marami pong magaling dyan na humusga. Dito naman sa pagbasa nitong or pag-analyze nitong nangyayari dito sa token ng Farmers World. So napakaraming conspiracy din dyan guys sa Discord kung ano-ano sinasabi nila, kung ano-ano daw napapansin nila at meron nga mga kakaibang mga istorya dyan. So dito guys, ilalagay ko rin po itong link ng Discord sa description. Marami po sa inyo makakatulong dito. At dito nga active yung mga tao dito guys. So mas maganda talagang magbasa dito kasi pabago-bago talaga mga prices At yan nga, shoutout lang tayo konti sa mga tao dito kung sinong maabutan natin dito guys sa Filipino chat din. So shoutout po kay Axie Lover, kay Neil Dian, kay PH Sonos, yan, Tanker, si Kabuki Play. Si Kabuki Play parang andun po yun sa server natin guys. Check ko lang ha. So yan nga, andyan sa server na shoutout ko na to dati. Si Morning Star, sabi niya tapos na daw sila mag-withdraw for Christmas. Kaya din daw tumataas kasi yung pang Noche Buena nila na-withdraw na daw ng mga whales at ngayon nag-i-invest sila ulit para naman daw sa next year. So pinangbili pala daw, pinang-shopping. Si Smile Factor, si Hanzo, si Vidmon kay Miss K, si Jay sa 16, tataas pa po kaya prices by January. So yun po yung mga tanong dito guys. Meron din naman mga sumasagot. Yan, pump and dump ata to mga ERP. No reason para tumaas So no reason doon. Yan naman yung sabi ni Light. Si CYJA naman, let's go
daw, pag tumaas FWW, tataas yan lahat. Kapit lang, yan, kapit lang daw. So merong negative, merong positive, yan. Si Mars, si Bernie V, si Silent Mode, si Unstoppables PH, si Sangetsu, si Ground Zero, yan. Ang daming tanong dito guys. Si Ragnar, yan naman yung last natin siya shoutout. So maraming mga tanong dito, marami din na sumasagot. So maganda, magbasa-basa kayo dito pag may time naman kayo. Pag curious po kayo sa nangyayari naman dito sa Farmers World. Kasi po itong mga tao na to mas active po dito guys. Mayroon ditong ilan na mas maalam sa nangyayari dito sa game. Pati nga dito sa general discussion din naman. So wag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang Farmers World. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!